Traders Work is a financial educational service designed to help individuals, traders and investors succeed through the platform. The site offers live trading, trading strategies, signals and copy trades. Join our free group chat for more video tutorial and updates. We don't just teach you how to trade, we practice and trade with you. You should not invest more than you can afford to lose and should ensure that you fully understand the risk involved. Learn first before you trade. Dito sa tutorial na to, pag-uusapan natin ano ba yung Forex, sino ba yung mga player ng Forex, ano ba yung pips, ano ba yung lot size, at paano ba mag-buy and sell, ano yung spread, and paano i-calculate yung mga profit and loss natin. So ano ba yung Forex trading? Forex trading, foreign exchange, FX, or currency trading, isa siyang decentralized na global market na kung saan ang mga currency ay naglalaban-laban or nag-exchange. Basically, para tayong money changer na pwede tayong bumili at pwede tayong mag-sell ng currency. Ang kagandahan dito sa Forex market is 24 hours yung market bukas, Monday to Friday. Sumasabay siya sa mga banking hours. At yung kagandahan pa dito or mas maganda pa dito is nasa 5 trillion trading volume araw-araw. Ibig sabihin, ang mga nagtitrade araw-araw ay nasa 5 trillion trading volume. Imagine, yung cryptocurrency ay nasa 1 trillion lang siya. Yung stocks nasa 700 billion. I mean, New York Stock Exchange. Ha? So, sino-sino ba yung mga naglalaro sa Forex trading? Yung mga naglalaro sa Forex trading is nandyan na yung major banks, interbanks, other commercial banks, nandyan din yung government or central banks, nandyan din yung mga broker or mga hedge fund, at nandito rin yung mga tayo, individual trader. So example, yung government gustong bumili ng mga gustong mag-import ng mga armas or let's say agricultural product, kailangan natin palitan yung Philippine peso natin to that foreign currency. So let's say bibili tayo ng bigas sa Malaysia, kailangan natin palitan yung peso to ringgit. So kung mapapansin natin, yung mga players na to ang nagbibigay ng 5 trillion trading volume per day. Bago makapagsimula mag-trade, kailangan natin ng middleman or brokerage. Itong brokerage ay magbibigay ng price to buy and sell, also yung application gaya ng MetaTrader 4 and 5, C-Trader, and also may mga different types ng brokerage. May ECN or Electronic Centralized Network, may STP or Straight Through Processing, meron din na market maker. So, meron din naman ng mga hybrid brokerage na magandang gamitin para mag-trade. So again, meron tayong mga brokerage na link nandyan sa baba at saka na-test namin na yan. So, you can register to our link and join our live trading and signals. Pag once na nag-registered ka dyan, libre ka na sa mga signals namin. So, yeah. See you. Example na ito, ang ginagamit ko is MT4. Kung mapapansin natin, sa left side, nandito na yung mga price na may pair. Anong currency against anong currency. Then makikita natin yung chart, andito rin yung mga presyo, andito yung selling price, andito yung buying price. So, ang technique dito, magbabay tayo kung ang base currency ay aakyat. Magsesell naman tayo kung ang base currency ay babagsak. So ano ba yung base at saka codes na currency? Yung base currency, ito yung may-ari ng price o ng chart na to na nakikita natin. So kung mapapansin natin, dito sa example na to is GBP against US dollar. Ibig sabihin, siya ang may-ari. So kung sakali man babagsak ang economy ng GBP, pwede natin siyang i-sell. Kung magkano yung pagitan or magkano yung binagsak niya into pips, yun ang magiging profit natin. So kung sakali naman ay maganda or gaganda yung GBP economy, so magbabay tayo para pag akyat niya, magpa-profit tayo sa magkanong pips ang kaya niyang akyatin. Basically, we buy if the price will go up and we sell if the price will go down for us to make profit.
Kung mapapansin natin, meron ditong selling price at buying price. Itong selling price na to, yun na nga, kung ang price ay babagsak, mag-sell tayo. Yung buying price naman, kung ang price ay aakyat, mag-buy tayo. Parehas din siya sa bid and ask. Ang bid is ang selling price, yung ask is yung buying price. Now, kung mapapansin natin, meron mga pips or yung price ay gumagalaw. Ito yung tinatawag nating pips. Yung pips na to ay may value. Pwede nating bilhin ng $1, $10, 10 cents, or 1 cents. Yung pagitan ng bid and ask price, kumbaga yung difference ng selling price at saka yung buying price, ito yung tinatawag nating na broker spread or kumbaga komisyon ng brokerage. Dito naman sa gitna, ito na yung tinatawag nating lot size. Itong lot size na to, ito na yung value per pips. Let's say $10 or one lot equivalent to $10. Ang 0.1 naman, ibig sabihin, is $1 per pip value. Pag 0.01, ibig sabihin, 10 cents per value, per pips value. So let's say napanood mo na yung videos natin sa YouTube channel, sa Facebook, or sa Telegram channel natin, or nakapag-practice na tayo. Meron link dyan kung hindi nyo pa nakita. So let's say may idea na tayo sa trading, may strategy na, at magbabay tayo ng currency. To calculate, gagamitin ko lang yung $1. Take note, magbabay ako dahil mag-expect ako yung GBP ay aakyat. Kung ang price ay aakyat, magpa-profit ako. Kung ang price naman ay babagsak, malulos ako. So yes, magbabay ako ng GBP sa halagang $1 per pip value. Ang price ngayon ay nasa 1.3110. So i-click natin yung buy. Ngayon, pag once nasa buy na tayo, makikita natin yan sa terminal. Meron din tayong tutorial about paano gamitin yung MetaTrader 4 or 5, or you can join our Telegram channel. Nandun lahat yung mga videos. At saka meron pa tayong mga live trading practices. So, ito na nga, nakapag-buy na tayo, makikita natin siya sa terminal. Sa terminal banda, makikita natin yung order, makikita natin yung oras, anong oras natin in-execute yung trade na to. Tapos makikita natin yung buy, kasi nag-buy tayo, sabi dito anong type, and size. Ang size na ginagamit ko is $1 per pip value or 0.10. Tapos yung symbol na ginamit ko is GBP US dollar kasi nag-expect ako yung GBP aangat today. Kasi yun na nga, napanood nyo yung mga strategies natin, nakapag-practice na kayo. So nag-forecast na tayo na pwedeng umakyat si GBP. So nag-buy na tayo. And symbols ginamit natin is GBP USD. Ang price na nakuha natin or binili natin is nagkakahalaga ng 1.3110.1. Tapos, ito yung stop loss. I-explain ko yan mamaya. Ito yung take profit. I-explain natin yan. Tapos, ito na yung price ngayon. Kung mapapansin natin, yung price ngayon ay naging 15 or 16 na. Umaangat siya. Take note, bumili tayo ng nasa 10 banda. Ito yung price natin, nasa 10. Ngayon, nasa 14 na. So, ibig sabihin, umaangat na siya. Yun, bumagsak naman. Ito yung Forex market. Volatile market siya. So, kailangan natin maintindihan paano mag-trade or kailangan natin paghandaan or at least makapag-join kayo sa practice namin about sa Forex trading. Ito, ang price ay umaakyat from my previous buying. Nag-buy ako sa 10, ngayon nasa 12 na. Ibig sabihin, 1.31110, pero ang price ngayon, umaakyat siya, naging 1.3112. So, ibig sabihin, nagpa-profit ako ng $2.60. Kasi yung maliit na pips na yan or sa dulo na to, pips din yan, pero point pips ang tawag natin. Okay? So, all I need to do is close yung trade. So, let's say, nag-profit na ako, no? I-close ko lang, teka lang. Medyo bumagsak siya ng konti. So, let's say, for this example, demo account, i-close natin yan. So, pupuntahan natin yung account history, makikita natin yung trade. So, yung kung mapapansin natin, nag-buy tayo sa price na 1.310. Yan ang price na binili natin. Again, nag-buy tayo. So, yung price na close natin, 1.3112.
So, nag-profit tayo ng 2.4 pips. So, meron pa tayong difference, broker spread, commission. So, binayaran natin siya ang pagkakaiba ng price bandang when we execute the trade ay nasa 0.1 pips. So, kung mapapansin natin, kumita tayo ng 2.4 pips sa halagang $1 per pips. So, ibig sabihin, dapat mag-profit tayo ng $2.40. Pero dito, $2.30 lang dahil nagbayad na tayo ng broker spread or commission sa broker. So, ganun din yung pagsisell. So, let's say, magsisell tayo. Okay, pupunta ako sa scalping. Let's say, napinalit ko yung chart. Yan. So, let's say, ito. Okay. So, let's say, iba yan. Maghanap tayo ng ibang currency na pwedeng bumagsak within 15 minutes. Okay. So, let's say itong currency na to, magsisell tayo. Right? Same din yung lot size. Let's say $1 or 0.1 lot size yung gagamitin natin. Ibig sabihin, $1 per pips value. Pero ngayon, instead mag-buy tayo, magsisell tayo. So, let's say, magsisell ako. Na-execute yung trade natin, pupunta tayo sa trade, na makikita natin na yung selling na ginawa natin. Andun din yung order, andito rin yung time, kung magkano, kung kailan natin binili. Andito yung type, kung nag-buy ba tayo or nag-sell. Dito, nag-sell tayo. Take note, magsa-sell tayo kung inaasahan natin yung price ay pwedeng bumagsak. Tapos, yung lot size, magkano per pips ang sinel natin? Nasa $1 per pips. Symbol, anong symbol yung sinel natin? Nasa USD CHF ang sinel natin. Anong price? Nag-sell tayo ng 0.9290.5. Ang price ngayon is 909,291. So, almost 1 pips yung lamang niya dahil may broker spread nga. So, kung mapapansin natin, hindi pa siya bumabagsak sa price na selling price natin. Kaya ngayon, kung mapapansin natin, is negative pa tayo ng $1. So, hintayin natin bumagsak yung price na to. So, habang naghihintay tayo, kung gusto nyo mag-join sa ating session, live trading, live classes, nandyan sa grupo. Meron tayong mga pre-training or mga videos ng mga strategy. Pwede rin kayo mag-subscribe sa channel namin kasi this year, ginawa namin tong channel na to para maibigay lahat. Pero again, all the strategy is based on traders' work or traders' experience. Kailangan pa rin natin yan pagpraktisan. Kailangan pa natin yan ma-master. So, yun, bumabagsak na. Hinihintay lang natin. So, para ma-master to, kailangan natin ng, yun na nga, meron videos link, yeah? Kung gusto nyo makita, nandyan sa baba. Alright? So, yun, kung mapapansin natin, yung price ngayon ay bumabagsak na ng konti. Alright? Yun, bumagsak na siya. So, nag-profit na ako ng 70 cents or 90 cents. So, let's say, gusto ko mag-profit ng $1. Okay, so, i-close ko na. Ngayon, nag-profit tayo ng $1. So, kung mapapansin natin naman, pupunta tayo ulit sa history. Dito ako sa history. So, sa history, makikita natin yung order, yung price na close natin yung trade, yung ginawa nating trade, anong lot size, tapos makikita natin USD CHF. So, kung mapapansin natin, ito yung selling price natin, nasa 0.9290.5. Tapos, nag-sell tayo ng 0.92 9.5 or 0.4. So, nasa 1 pips yung binagsak niya. Dahil sa ginamit ko $1 per pips, kumita ako ng $1 or $1.20. May binayaran tayong broker spread kanina. Automatic yung broker spread is ikakaltas na ng broker.